puto kalasyaw, pastillas bukayo at iba pa. Ilan lamang yan sa maaaring matikma sa probinsya ng Pangasinan. Pero maaari na rin itong ma-enjoy sa Baguio City, ang probinsya kasi ng Pangasinan kasama ang Department of Tourism Region 1. Bit-bit na ang Pangasinan's Best sa Session Road in Bloom ng Paragbanga ngayong taon. Importante na mapakita yung ganda at galing ng ating mga local products dito sa iba-ibang lugar, particularly outside Pangasinan. Of course, for discovery and of course, bilang in support na din doon sa ating mga local tourism stakeholders tulad ng mga, of course, mga ganito, mga MSMEs, ganon. Kasi importante na mas marami pang tao ang makaramdam ng galing at ganda ng Pangasinan through our local products. Bukod sa mga produkto, bida rin sa kanilang booth ang immersive display na in a minute, you'll find the one in Region 1. Tuloy, mapapabook na ang turistang si Rolando at Percival mula Apayao to get that experience real life. Oh yes, ayun nga, yung pinali nila dito, gusto namin mapuntahan. Baka this year, punta kami. Why not? Oo. Lagi kami nagta-travel kasi so gala kami. Bukod sa Pangasinan, bida rin ang offering sa mga taga-LU. Pwede ka pang mag-picture along the beach. Dala na kasi nila ang buhangin mula La Union. Meron po tayong surfing lessons na pwede pong i-avail ng mga tourists. Also, meron din po tayong paragliding. Available na din po siya sa San Juan. And also, our upcoming events din po, if the tourists want to visit LU, we have the Blossoming Deals, the Panagbenga Festival. Well, sa Session Road in Bloom, we have more people and more wares and crafts from all over the Philippines that are there. We also have additional new food items that are available in Session Road. You have, of course, the regular ones, no, that are here that constantly join every year. So instead of going to where they are, you can have them here at Session Road. Ang mga ito raw, parte ng pagpapalakas ng lokal na turismo sa bansa. Bagay na isa rin sa tinututukan ngayon ng Department of Tourism. Malaking bagay rin daw ito sa layuning 5 milyong tourism arrival sa rehiyon pagsapit ng 2028. Maaaring maranasan ang first glimpse of finding the one in Region 1 sa kanilang booth sa Session Road in Bloom na magtatagal hanggang sa linggo, March 8. Jose Robert Inventor, RNG News.